before I uh, uh, before we proceed to questioning, may i uh, ask um, professor jay batumbakal, who is currently in canada, if you have any thoughts with regard to our ongoing discussions here. Uh, yes, <clears throat> thank you for your honor. Uh, good morning po, to everyone. Uh, thank you for inviting me to attend uh, this hearing. Doon po naman sa mga napag-usapan na so far, meron lang po akong mga komento sana para malinaw din natin yung sitwasyon. No? Uh, una po, yung BRP Sierra Madre ay, ay isang commissioned vessel po ng Philippine Navy. It is a military outpost therefore. At, it is, at uh, tinatuhan siya ng Philippine Marines. Dinadalan po siya ng supplies ng mga civilian vessels na chartered ng Philippine Navy. And therefore, uh, po sila ng military function din. Uh, during that time na ginagamit siya for resupply yung pong resupply mission na yon ini-escort po ng Philippine Coast Guard, which is indeed a civilian agency. Pero po, doon po sa tanong kanina, na, na-raise na rin po ni Sen. Ontiveros noon, uh, not all Coast Guards are civilian and there is nothing in international law which specifically defines a Coast Guard as either civilian or military. Meron po mga ibang bansa na yung Coast Guard ay parang division lang sa loob ng Navy o kaya eh, perform yung functions niya, pin-perform talaga ng Navy. Uh, so yung pong issue ng uh, civilian nature ng Coast Guard uh, hindi po yun ang uh, problema natin. Ang mahirap po kasi sa ating ngayon, yung pong ating operations doon, both civilian and military bale, ay in oppose po at yung in interfere po ang China Coast Guard which is a which is a military service, no? And therefore po yung mga activities ng China dapat po i-consider natin yan na military activities din. Yung pong US Navy reconnaissance aircraft, no? umiikot lang po dun sa lugar, tama nga po, nabibigay lang po ng maritime domain awareness, kaya hindi po siya directly involved dun sa nangyayari, dun sa dagat. At hindi siya pwede maging involved kasi nasa area lang siya. Nanonood lang po siya. Yung area po na yon ay parte po ng ating exclusive economic zone and continental shelf, yung pong Ayungin Shoal. Uh, there ay hindi po yan land territory, wala pong territorial sea dyan, wala pong territorial airspace. At sa, sa ganon mayroon pong freedom of navigation and overflight po doon sa paligid ng Ayungin Shoal. So yung pong uh, US military aircraft uh, na nandon, kahit ba may operation na wala, mayroon po siyang freedom of navigation and overflight doon. Wala pong violate na international law sa paglipad niya doon at pagmasid, uh, pagpanood doon sa mga nangyayari doon. Yan nga po yung function ng maritime domain awareness para malaman kung ano nangyayalis sa lugar. So siguro po sa paglilinaw na yun, medyo maano po natin yung situation. Uh, dito po, I think naman malinaw na ang Pilipinas mula pa po noong 1999, nung sinadsad yung barko doon sa lugar na yon ay peaceful naman po yung activities natin doon. Uh, nire-resupply, kaya nga po na, nagtagal siya ng ganoon, lagi po natin siyang nire-resupply gamit po ng mga barko na Uh, sa tingin natin ay hindi provocative kaya nga po yung ginagamit ay civilian vessel lang para sigurado na walang potential threat na manggagaling doon. Ang hirap po ngayon ay ang China, ginagamit nga po nila yung Coast Guard para nga po pigilan uh, yung ating resupply kung kailan niya gusto. At sa ngayon, hindi lang po yung Coast Guard ang ginagamit nila. Nakita natin doon sa latest na videos, pati yung kanilang maritime militia na parang part-time, na soldiers nila, parang part-time Navy. At na-report na rin po ng Coast Guard na sa paligid po ng operasyon yon nandoon na po ang China Coast Guard at Maritime Militia, yung po mga barko ng PLA Navy nandoon din po, no? maaligid lang at nagmamasid din. So hindi po ito simpleng sitwasyon na civilian, uh, nak nakaharap sa civilian. No? Medyo mas komplikado po yung situation. At it is to the credit of our Coast Guard and Armed Forces na all this time na po, tayo po yung talagang nagpipigil, tayo po yung laging um, um, mayroong restraint. No? Hindi po kagaya sa China Coast Guard na gumagamit ng laser, na nagkakontak ng dangerous maneuvers, na nagaastang babanggain yung ating mga barko. No? Mabuti nga po, hindi natitinag yung ating mga Coast Guard at Navy vessels. Na nakakalampas po sila doon. Wala pong nangyayaring masama kasi hindi po sila nagpo-provoke. Yung kabila po talaga ang nagpo-provoke base po sa lahat ng mga uh, datos na nakikita natin, information, lalo na sa mga video. So kung meron po mangyayari dyan, hindi po kasalanan natin no, dahil tayo po ay nasa sarili nating lugar, nag-exercise po tayo ng sarili nating jurisdiction, sa sarili nating easy at continental shelf. Kung magkakaroon po ng gulo dyan, hindi po tayo mag-uumpisa, malinaw po yan, at ang record ay uh, very clear no na lagi ang potentially um, ang potential spark ng incident lagi nanggagaling sa kabila dahil sila po yung nagpo-provoke sila po yung nagko-conduct ng dangerous maneuver sila po yung gumagawa ng paraan para maapektuhan yung ating mga operations so dapat po siguro ganun yung ating training jan para maayos din nating ma deliberate matingnan kung ano yung dapat nating susunod na hakbang ngayon uh, maraming salamat po Thank you for your uh uh, insights, uh, Professor Jay. Uh, Sir, Chairman, pwede bang magtanong dito kay Batong Bakal? Ah, sige po, kay Mauno na po kayo. Senator Boto. Yeah, uh, Professor Jay. Uh, mag Tanong lang sana ko sa iyo. Uh, at least ikaw man ang acknowledge na expert dyan. No? Pag natin sa mga bagay na yan. Uh, yung, uh so kung established natin na talagang yung Coast Guard is part of the Chinese military. So, there is no preventing us from deploying also our Philippine Navy in the West Philippine Sea. Instead of Coast Guard gagamitin natin, per international standards, kasi establishment talaga na Chinese military ang Coast Guard nila. So, mag-deploy rin tayo ng military natin in, in the form of uh, at, uh, deploying our Navy ships uh, to patrol the West Philippine Sea. So, tingin mo okay lang ba? Okay lang ba gawin natin yan? Okay lang po yun kasi okay. actually po ginagawa po natin yun. Uh, pwede po natin itanong sa Navy. May record po sila ng regular na patrols dyan sa area. At uh, dati nga po, uh, yung Navy mismo ang gumagawa ng resupply missions din. No? So parang tayo nga yung nagbigay ng parang accommodation na naging less provocative yung ginagamit nating barko para uh, kaya nga ginagamit yung sa May 1 and 2. Pero kung tutuusin, no, dahil po yan ay exclusive economic zone ng continental shelf natin, mayroon pong freedom of navigation lahat po ng barko, whether they are civilian or military. At tayo po bilang bansa na may-ari nitong easy continental shelf, in fact, mas may karapatan tayo na magpadala ng kung anong gusto nating barko dyan, whether civilian or military, para mag-conduct ng kung anong mga activity para ma-proteksyonan yung ating mga rights dyan, lalo na dun sa natural resources dun sa area ah oh, thank you, thank you. So, salamat. Sir, Klaro Sir, po natin yan. Thank you. Sir Robin. ah uh, Professor Batumbakal, sa inyo na rin po nang galing. Matagal na tayong paikot-ikot doon. Matagal na rin po tayong nagsusupply doon. Eh bakit po kaya tayo kailangan makarating na may Amerikano na doon? Eh kahit po sabihin ninyo na yan ay walang armas yan, US Navy po ang nakalagay doon. Sa palagay po ba nyo, hindi iyon na uh, magiging dahilan para magpalipad din ang China naman, ng kanilang Navy din. Hindi po well, ba kaya actually, ganun yun? Ang sinasabi ko lang po dito, sa matagal na panahon, anim na taon po tayo na wala namang ganitong kalaking escalation. Nandito na po, may third party na. Ito po ba, eh, isang ayong pa kayo, professor, na may third party na rito. Anim na taon na wala naman tayo. Cut and mouse lang naman tayo dyan. Ngayon, meron lang, eh, sinasabi nyo po, sinasabi nyo po ba na pagka ito ay nag-escalate, eh, papayag tayo na tayo ay mapunta sa escalation nito. Well, una po, no, yung sinasabi po nating escalation, in the first place po, Nauna pong mag escalate ang China dyan nung tinayo po nila yung tatlong military bases dyan sa loob ng Spratlys, Mischief Reef, Scarborough Shoal at Fiery Cross Reef. Mayroon pong dalawang reconnaissance aircraft ang China nakagaya nung sa US na nakastation po sa Fiery Cross kung hindi ako nagkakamali at manamataan na rin sila dun sa ibang bases nila. Mayroon pong dalawang uh, fast attack missile boats na nakastation sa Mischief Reef, yan po yung pinakamalapit sa atin, na umaaligid din dyan. At nung nga pong 2021, eh, nabalita nga po na hinabol pa yung isang civilian na vessel natin na lula ng isang ABS-CBN crew. Yung pong PLA Navy, lagi po silang mayroong at least dalawa o tatlong warships na nakastasyon sa bawat uh, isa dun sa tatlong military bases nila dyan. Fire Cross, Mischief Reef, at Subi Reef. Hindi na po yung nagbabago. So, kumbaga, dihado na, na talaga tayo dahil dinagdagan na po ng China yon even before dumating po itong mga Amerikano itong taon na ito. Uh, professor, lahat po ng binanggit nyo, nakita ko po lahat doon. Ako po kasi ay galing doon. Pati po yung mga base na sinasabi nyo, nakita ko din po. Ang sinasabi ko po dito, sa loob po ng anim na taon, hindi naman tayo nagkaroon ng ganitong escalation. Ang sinasabi ko pong maliwanag, bakit po tayo pumapayag ngayon na ganito na nag-escalate, meron ng Amerikano. Yun lang naman po. Simple lang naman ko. Nahandle naman natin to ng anim na taon na tayo-tayo lang. Nahandle ko nga yan. Bangka lang eh. Bangka. Yun lang. <laughs> Yun lang po. Ma hindi naman po siguro mahirap intindihin ano, na hindi natin kaya itong panindigan. Hindi natin kaya na tayo umasa sa Amerikano. Dito sa us usapin nito. Kaya sabihin natin, na ang kanilang Coast Guard ay eh, hindi sibilyan at yung atin ay sibilyan, ang tanong na malaki dyan, handa ba tayong mga Pilipino dito? At ito ba, eh hindi ito parang wag datug lang? Na dito natin dinadala yung gulo? Eh ang gulo ng China at ng Amerikano sa Taiwan eh. Bakit napunta na dito sa atin? anim na taon, wala naman tayong pakialam sa gulo ng Taiwan. Pero eto tayo ngayon, nilalagay natin yung sarili natin, prop. Hindi po kaya tayo ay nawawagdadog lang. Well, sa tingin ko po, uh, Your Honor, hindi naman tayo nawawagdadog dahil una, itong pressure po ng China na paalisin tayo, patalsikin tayo mula dyan sa iyong insol, kung inyong mapansin, nagsimula yan ilang taon nang nakaraan. Noong 2014 nga po, yung first time na na-blockade nila yung ating resupply vessel at hindi nakarating sa Ayong Shoal. That was uh, March 2014. It was only the month later na napasukan natin, napilitan tayo mag-airdrop ng supplies dahil doon. So sa akin po kasi, yung escalation po na nababanggit nyo, hindi po yan ngayon lang nang nangyari at hindi po yan dahil sa Amerikano. Kundi dahil sa mga uh, Chinese nga po na talagang in-increase yung pressure para patalsikin tayo sa West Philippine Sea. Ibig niyo pong sabihin, Professor, pumapayag kayo na may Amerikano dyan? Pumapayag po ako dahil sila po ay ating treaty ally. Treaty ally in defense. Sa totoo po, lang, ang China po, in hindi, po kung hindi po sa kung sa tingin lang may treaty ally po nila at natin bansa. sila in defense. Hindi ba po? Yun po ang sa, treaty natin. Depensa. Oh po. Depends nga Depensa. Po. Oh, Kaya hindi, nga po, tinatawagan sila para pag may operation tayo na kung mangyayari, meron din tayong defense. Opo, malinaw po yon di ba? Yung ating uh, Mutual Defense Treaty. Opo, opo. Opo, hindi dapat tayo nagpo-provoke. Opo, at opo. so far naman opo. po, wala tayong ginagawa na provoca provocative. Natin <laughs> eh, kinaya nga po natin, natin ng 6 na taon na walang kano eh. 6 years, walang kano. Kaya natin. Bakit tayo may kano ngayon? Well, ngayon lang po siguro tayo ginamitan ng laser. Ngayon rin lang po tayo at uh, intindihan, pinatindi ang mga dangerous maneuvers at pa halos mabangga ang ating Coast Guard. Ito po yung na-record na, na nangyayari bandang nag upisa mangyari bandang 2021. Diyan po talaga yung increase ng pressure laban sa Pilipinas. Hindi po. Ah, uh, nasaan po ba kayo ngayon, uh, Professor? Nasa Canada po ako para sa isang conference tungkol nga din para magsalita tungkol din dito sa West Philippine Sea. Ah, okay. Oh, good luck po. Nakarating na rin po ba kayo sa pag-asa? Opo. Kasi Kaya ko po, kayo po kayo yung UP Marine Science Institute noong 2021. Nakarubber boat po ako sa gitna po ng Coast Guard at ng Maritime Militia ng China. Sa Ayungin? Nakarating din doon po, kayo? Po sa, dun po sa K, Sandy K. Ayungin, hindi ko pa po nakarat, na, narating yung Ayungin mismo. Ah, sa K1, K2, K3, K4 Opo. po, nakarating kayo? Opo. Yun po yun talagang oh, bawat galaw sinusunod. O oh, po yung militia. Between Coast Guard and Chinese Maritime Militia. Opo. Oh, oh. sa sa inyo pong uh, palagay. Palagay nyo ba hindi natin kaya? Kailangan natin ng kano. Sa tingin ko po talaga kailangan natin ng tulong dahil sa dami, I mean titingnan niyo lang po kung gaano karami at gaano kalalaki ang forces na nilalagay nila diyan sa West Philippine Sea. We so tumatapang tumata po tayo dahil meron tayong backup, ganun po ba? Ang gusto nyo sabihin? Opo, yun po necessary dahil dahil nga po matagal tayong hindi nagpondo ng ating modernization, ng armed forces. Ngayon lang po tayo nagumpisa talagang seryosong mag-develop ng self, external self-defense capability at nag-acquire ng mga modern vessels. Malina po yan sa record that this took place only in the past few years.